Alright, once more, welcome back to my channel. This is Meter and you're watching Ginto's Vlog. So for this episode, it's all about beauty product review. So this product is very well known in the beauty industry. A while ago, they're having a collaboration with the prime teleserye which is Kadenang Ginto. Yes, Kadenang Ginto na kinuha nilang isa sa endorser si Miss Dimple Romana. It's none other than Skin Magical. Skin Magical. Okay, based on my research, marami ng magandang feedback, positive results, at sobrang effective daw talaga ang Skin Magical beauty product, at lalong-lalo na dahil ito ay murang-mura lang. This package ay 250 pesos lang. Yes, 250 pesos. Dahil sikat na nga at kilalang Skin Magical sa Pilipinas, madali nyo na siyang makikita or mabibili sa mga kiosk, sa loob ng malls. Meron din silang stall or they have also in Shopee and Lazada. And meron din silang madaming nagbibenta nito sa Facebook. Hanapin nyo lang or type nyo lang Kadenang Ginto or Skin Magical Kadenang Ginto. Something like that. So para naman malaman natin na ito ay original o yung product na binili nyo ay original, merong logo seal. Then, meron din siyang, since ito ay collaboration ng ABS-CBN, Kadenang Ginto at Skin Magical, meron silang logo ng ABS-CBN. Ayan o. Then, at the back, this is safe because Food and Drug approved. At meron siyang halal approved logo. Then, may logo din ng ABS-CBN at the back. So, yun yung mga dapat nyo i-consider kung bibili kayo para malaman nyo kung original yung brand or product na binili nyo like this one. So, let's check kung ano-ano yung mga kasama niya inside this package. Let's check inside. First, meron siyang Rejuvenating Toner. Medyo malaki to, 60 ml. Then, meron Smoothing Sunblock. 10 gram. Okay na siya sa 10 gram. Medyo malaki na yon yung size niya. The next is Age Defying Collagen Cream, 10 gram din. Next is Rejuvenating Cream, 10 gram. So, mayroong tatlong cream, isang toner, at mayroong isang papain soap o papaya soap. So, ganun naman lagi yung beauty product kapag mga rejuvenating or treatment set, yan yung mga package or yung inclusion na makikita yung product inside. So, nakalagay dito is Rejuvenating Soap. So, sinabi ko na kanina, meron siyang Rejuvenating Cream, meron ding Rejuvenating Soap. At merong Rejuvenating Toner. So, tatlo yung Rejuvenating dito because this package is all about Rejuvenating package set. 1, 2, 3, 4, 5. So, meron siyang 5 items inside. Sa halagang 250 pesos, meron siyang 5 items na mas malaki na or parang twice yung size niya dun sa nabili ko before, dun sa nireview ko na Beauty Derm. So, itong skin. The other one is medyo expensive, but ito yung lower price, 250. Pero mas malaki or mas doble yung laman niya. Kung mas effective siya, mas mabilis ang result, mas maganda siya, or okay siya sa skin type ko, ganon. So, pag morning, we have 3 sets. Unang-una is mag-facial soap ka muna. Sabon ka muna sa mukha. Then, after that, after 15 minutes, pwede mo na siyang mag-apply. Pwede ka na mag-apply ng toner, rejuvenating toner. Kailangan 1 stroke lang. So, kung pataas lang. Kung circulate lang. Hindi pa ulit-ulit. Isang pahid lang at a time. Then, after 15 minutes ulit, maglalagay ka ng rejuvenating cream. Then, after, maglalagay ka ng sunblock. So, smoothing sunblock cream. Very thinly lang yung ilalagay or manipis lang kailangan para hindi siya ganun kalakit or kakapal sa mukha. Kailangan kasi sakto lang yung ilalagay nyo sa face nyo. So, ito yung mga applicable or mga dapat ilagay kapag daily usage mo siyang gagamitin. Okay, for evening, pag ginawa mo siya, of course, kailangan mo munang magsabon nitong rejuvenating soap. Then, after 15 minutes, pwede ka nang mag-toner. Manipis lang din para hindi mahapdi sa balat. Then, after nun, ng toner, maglalagay ka na ng rejuvenating cream number 1.
Next is age-defying collagen. So, kailangan gawin siya after 15 minutes. Kailangan meron siyang pagitan kasi para mas ma-absorb ng skin yung mga beauty products na nilagay mo sa face at hindi kailangan sabay-sabay, one at a time. So, bali, ang kinuha kong package is yung treatment number 1. Yung package number 1, which is for mild acne scars or acne treatment lang siya. So, mild is pwede lang siya dun sa mga okay naman yung skin pero may maraming pimple scars or may maliliit na acne. Then, number 2 naman, meron silang number 2. Ang number 2 is for maintenance set. Maintenance set, after mo gumamit ng number 1, so doon ka na sa maintenance set. Hindi na siya ganun kahapde, hindi na siya ganun katapang yung mga substance or ingredients na nandun sa beauty product. Then, next nun is package number 3. Yung package number 3 is more on severe acne or pimple scars. Yun yung mas malala or kaya mas matapang na yung solution niya. Even sa cream and sa soap. So, kailangan lang alam nyo yung skin type nyo, alam nyo yung dapat nyong gamutin or i-treat dun sa mukha nyo bago kayo bumili. So, tandaan nyo, kung bibili kayo number 3, after nun is number 2, which is the maintenance set. Then, kung bibili ka ng number 1, after nun, number 2, which is the maintenance set also. Hindi pwedeng paulit-ulit kang gagamit ng number 1 or paulit-ulit kang gagamit ng number 3 kasi masusunog ang iyong face. Then, of course, mas maganda siyang gamitin ngayon because maganda ang season, which is rainy season, maganda ang weather, walang araw. Ang kalaban lang kasi natin dito is araw or sun rays or, of course, mataas at malakas ang UV rays. So, kapag gumagamit ka ng solution, kailangan hindi ka magpapaaraw. Since rainy season, malamig ang panahon, pwede itong gamitin at applicable kasi iwas irita sa skin at iwas sa UV harmful rays. Ganon. So, since tapos na ako. Mag facial wash, gamit-gamit ang aking soap, rejuvenating soap, in-slice ko lang siya ng maliit. Ayan, nakita nyo. May slice na siya ng maliit para hindi lahat malusaw, hindi lahat matunaw siya at hindi ganun kabilis. Wala naman siya masyadong amoy. Very mild lang yung amoy ng soap. So, okay lang. Wag lang tatagalan kapag nakaramdam na kayo ng sakit or hapdi sa face nyo. Kailangan hugasan nyo agad, banlawan nyo na agad kasi mahapdi talaga siya. Cream.
Ayan, tapos na. So, pang third day ko na naglalagay ng application na ito, which is the beauty. Sa work man o sa bahay. For more videos, please subscribe below here. Thank you!